Hello kakabsat! Welcome back to another vlog. And as usual, nandito na naman tayo sa sasakyan nag-intro. At ngayon ay pupunta tayo sa labas. Mamamasyal na naman tayo. Gagala ko ulit kayo kasi wala naman kaming ginagawa. At ngayon lang ulit ako nag-vlog. Si 6 na ng hapon at yun, medyo tirik pa rin yung araw. Medyo mainit pa rin. Kasama namin si Sis, inaantay namin si Habi. Kasi nasa taas siya, may binalikan siya sa taas. At ngayon ay pupunta tayo mamamasyal tayo sa Madinat Jumeirah. So ayan, nandito na si Habi at pupunta muna tayo ng Madinat Jumeirah. After natin sa Madinat Jumeirah ay pupunta na tayo ng Dera. May dala pala akong, ayan o. May dala akong sombre-sombreluhan ko. Yung ano ko kasi siya, nahanap ko siya sa mga gamit ko. Sabi ko, ay, gamitin ko nga to. Para hindi ko gamitin yung sombrero ni Habi. Ayan. Kakabsat, punta pala muna tayo dito sa may gilid ng, alam niyo yung entrance papunta ng Burj Al Arab. Doon muna tayo, unang stop natin. Bababa kami ni Habi doon. Tapos, magpipicture-picture kami doon. Yan, dito tayo. Parang nagbo-blurred yung ano ko. Tingnan nyo, ang dami nagpipicture-picture doon. Ayan. Ito ang Burj Al Arab. Ay, against the light, sis! Wala tao, may ganon. Hindi. Hindi kita. Ito yung wild wadi, yung sinasabi ko sa inyo nakaraan. Ayan siya. Wait lang na. Yun. Ito yung wild wadi na sinasabi ko sa inyo nakaraan. Yan. Ito yung entrance niya. At ayun yung parking. Ganda. Nakarating ka na dito, Ziz? Di pa? Picturean kita dyan. Gusto mo? Yeah. Dali. Picture daw siya. May bayad dito. Oo, 200. Hindi, hanggang dito lang tayo. Oo. Ganda, oh. Ito yung entrance ng Wild Wadi Water Park siya, and ito yung kanyang timings, 10 AM to 6 PM. So, yan siya. Yan. Focus. Naman tayo sa yung malapit dito sa may Burj Al Arab na entrance. Ito yung entrance papunta ng Burj Al Arab. Ano? Tignan, teka lang, i-zoom in ko lang. Grabe yung pawis ko. Ang ganda. Tignan nyo, ito yung papasok doon ng Burj Al Arab. Nasa dagat kasi yan nakatayo eh. Yung hotel na yan. Tapos ayan yung itsura niya dito sa labas. Yung ganda niya.
Sobrang init. Balik na tayo sa pinagbabaan sa atin ni Habi kanina at punta naman tayo dun sa kabila, dito sa may kabilang tayo. Ganyan. Magkano yan, ate? 150 siya, bigay ko sa 100. Ang ganda nito, oh. Ate, ano ba yan? Nagkukupas agad? Sa water, hindi. Pero wag lang sa perfume. Kasi ano lang siya, copper plated. Oo, Kasi pero yung perfume matapang eh. Sa kapag water, ka pwede. sa tubig siya tapos Pwede, okay lang. bumabalik siya sa dati niyang kulay, Hindi siya nagpe-fade. hindi siya nagfe-fade. Oo, sa water. Ay, yung mga kunyari na pawisan, ganun. Kasi Siguro meron sa, yung iba sa na mall lang, sa occasion, sa mall. Gawa ka na, bigyan ka ng best price pa. magkano Kasi wala ang akong ano ano niyan, eh. te? Sige, bigay ko na sa 75. Wala mo, kasi pag- kung benta eh. Kung gusto mo English, pwede. Bracelet, necklace, pwede. Bigyan niya si Bebe ba? Saan ka nagpagawa na? Hindi yung pinagawa, binili ko lang yun, 25 ata yun. Ang ganun. Saan? Bakit? Bakit? Pangalan niya. Pagawa tayo ng pangalan. Ito yung name sa Arabic. Ay, ito daw yung pangalan nito sa Arabic. Binayaran ko lang, tapos babalikan natin siya mamaya. Thank you, te. Thank you, ha. Oo. Oh, ipagagawa ko na po. Balikan ko, te, ha. Oh, salamat. God bless, Salamat. Oo. Tuwan-tuwa si ate. Balikan na. May benta si ate. Ha? Balikan na lang natin si ate. Saan yung banda? Yun. Doon kami lalabas. At mukhang maraming tao. Pagsahat. Si kuya. Ay, sa iba tayo bumaba kasi iikot ka lang. Ganyan dito, walang tao. Buksan mo yan din. Para meron kasi. Hi, my friend. Kung malamig yung panahon, ang ganda dito. Kasi oh, tanan nyo. De, yung GoPro na lang kaya gamitin natin. Laki-laki niya, no? Kaya nga eh. Dito ba tayo dati? Oo, dito tayo dati. Nag-iba na yung ano niya. Nag-iba na yung itsura. Kasi dito tayo dati bumababa. Kasi yun. May mga bar dito kakabsat. Daming kainan.
Ayun yung Burj Al Arab. Ganda dun oh, sa gilid. Hoy, hindi kita. Hindi nakita. Madilim. Ah, ito yung dati. Oo, ito dito. Andyan. Ayun, ayun oh. Dito ko yun, kaliwa. Oo nga, ano. Dito. Kita? Wala na yung isla. Ayun, dito. Hindi, pang kukuha. Hindi kita din. Ganda. Diba? Wala akong masabi. Wala akong maano. Wala akong masabi. Init. Oh. Sis. Ano yan? Mahulog lang ano. Tara na. Ay, ang ganda. Grabe, grabe ang ganda. Grabe, ang ganda. Kakabsat, balik na tayo dun sa pinanggalingan natin kasi sarado naman dito, so hindi rin tayo makakapasok. Kailangan lumipat sa kabilang entrance para makapasok doon sa kabila. Eh, medyo malayo-layo. Nagagabihin na tayo. Hindi tayo makakapunta sa Bar Dubai. So, babalik na tayo doon and kunin ko yung pinagawa kong kwintas. Nagpipicture pa si sis eh. Hintayin ko lang sandali. Nung nagabuka-buka? Parang jelly. Eh. Di ka na? Dito naman din. Ganda ni Ana. Parang si ano. Nakakatuwa mag-vlog kasi hindi masyadong walang naninita dito. Dito anong daan? Pwede ba dito? Baka maligaw tayo sa taas eh. Dito na lang. Ito po yung venue namin. Ganda. Kita ba? Ayan siya kapag. Dito po sa ilaw. Po ako dito. Marami kang bintaro. Wala nga. Ikaw ang una kong benta. Ay. Kabayan. Ito, kanan yung lock, ma'am, ha? Ayan. Susuot sa akin ni ate. Gusto mo ba maikli lang, mahaba? Medyo mahaba konti. Check mo kung okay, tapos may hole pa siya. Ito yung salamin. Kung gusto mo pang ihaba, meron pa. Okay na yan, ate. Okay na, pero may ihaba pa, ha? Oo. Salamat. Salamat din. Ah.
Kasi nagkabenta. Sige, te. Salamat. Thank you, ah. Tinulungan mo ako. Oo, next time ulit. Oo, salamat. Pag may pera. Oo nga, alam ko Sa naman ngayon, kami wala rin pa eh. Salamat Sige, naman Thank na. you. Thank you, God bless. Ingat Salamat kayo. po. Sige po. Thank you. Bye-bye. So, yan. Kakuha tayo ng sis Madilim na. ayaw. Baba na tayo? Oo, dito. Dito. Bye-bye, kuya. Kakabsat, andito na tayo sa bahay at magluto tayo ng pagkain. Hindi na kami tumuloy dun sa ibang galaan kasi gabi na, madilim, tsaka hindi rin siya masyadong, hindi nyo ma-appreciate yung makikita ninyo kasi madilim. So, mas maganda siya pagka araw. Ngayon ay magluluto muna tayo ng ulam. Luto tayo ng lechon kawali. Yan, nakakabsat. Piniprito na namin yung baboy. Tumatalsik kasi yung ano, tumatalsik yung mantika. Meme natin balik na rin. Tapos, nagsinigang ulit ako. Papakain ako ng maasim eh. Tapos yan yung gulay namin, okra, sitaw, kangkong. Tapos talong ulit. Yan na ang ating lechong mamoy. Tsaka sausawan ng sinigang. Sausawan ng mamoy. Tapos kanin. Kanin ka? Kakanin ka? O, sige. Yung papakainin niya. Tanggalin mo nga yung sabaw, sis, muna. Natatapon eh. Tignan nyo ang ating sinigang. Kunti na lang yung sabaw niya, natuyo na yata. Ilalabas mo na yung coke natin. Ay, oo, labas mo na. Gasa mo muna yung baso. Sarap nito. Daming ano, ang daming gulay. Daming gulay, ziz. Mukha ko na akong diet. Huwag muna tayong mag-diet. Kain na tayo, mga antayon, kakabsat.